Hello mga ka-channel! Magandang hapon sa ating lahat. Ayan. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Bicolanang Maestra Pagods, please click the subscribe button and don't forget to click the bell all. Ayan. Pag-uusapan natin ngayon ang kinakasama ni Tekla na nagpatulfo. Ang kanyang pangalan ay Michelle. Mainit na mainit, mga ka-channel, ang issue na ito. At napaisip ako at gusto kong alamin kung sino nga ba itong Michelle na ito. At siya kaya ay nagsasabi ng katotohanan sa kanyang ibinibintang dito kay Tekla. Sapagkat sa kasalukuyan, si Tekla ay hindi pa naman nagsasalita. Ayan. So, sino nga ba si Tekla? Isa po siyang lalaki pero ang pinoportray niya sa showbiz, syempre, guys, para kumita mas madali para sa kanya, ay ayan po, nagpo-portray siya as gay. Pero ang katotohanan, may kinakasama po siya na nagngangalang Michelle at kapapanganak pa nga lamang ni Michelle. Kung hindi ako nagkakamali, ito'y 4 months. At nito ngang mga nakaraang araw, mainit na usapin ang paglapit ni Michelle, mga ka-channel, dito kay Idol Rapi Tulfo para isumbong at humingi ng tulong dito sa nangyari di umano na si Tekla raw ay nagsarili at may ginawa at nagpatalsik pa sa kanyang katawan at sa pati na sa anak dahil ayaw niyang pagbigyan. Okay, nireview ko ang mga vlog ni Super Tekla. Ito ay uploaded October 5, 2020. Dito, napag-alaman ko na sa kanyang vlog, gusto niyang ipagluto ang kanyang misis o kinakasamang si Michelle. At ang tawag niya dito ay Dada ng, kung hindi ako nagkakamali, chicken steak. So dito, nagluluto si Super Tekla sa kanyang asawa. So ibig sabihin, pagpapakita ito na mahal niya si Michelle bilang kinakasama. Kahit hindi pa sila kasal, itinuturing niyang asawa kasi pinagluluto despite na busy po siya, di ba? At October 5 din, nakita ko rin sa vlog ni Tekla na masaya ang kanilang pagsasama. Sa katunayan, nagkaroon pa sila ng vlog na walang tatawa challenge. Kasama rito ang si Chubby Chubby, itong pong naka-black na kapatid ni Michelle. At yung naka-white po, ito po'y asawa ni Michelle, ay ni Chubby Chubby. Okay? So, ang si Michelle ay yung pong naka-red, katabi siya ni Super Tekla. Masaya naman po sila. At nung ini-introduce nitong si Tekla, si Michelle, ay makikita natin sa kanyang pag-i-edit, pinakilala na at ito si Tekla, yung kanyang asawa nga, and then, may heart pa. Meaning, pag naglalagay po tayo niyan, andon yung love, andon yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Special, di ba po? So, ibig sabihin, sila naman po talaga ay nagmamahalan bilang mag-asawa. Kitang-kita po dyan sa video. Masaya sila, nagmamahalan. Ayan po, ang tinakbo po ng games na yon, October 5, di ba po, medyo talagang kasama pa ng lockdown. Ay nagkakasayahan sila. Nung walang tatawa, umiinom sila ng tubig. Tapos parang may pinag-uusapan din, bawal kang tumawa. Kung hindi, isusubsob ang mukha mo sa arena. Tapos papaluin ka nung walang laman na bote ng Wilkins. Ayan, ganon. Hindi naman siya masyadong masakit kasing wala ngang laman. So masaya sila dyan. Makikita natin yung kanilang mukha ay puro na puti dun sa tinakbo ng laro. And another vlog ni Tekla sa kanyang channel ay yung kanyang problema sa mga bayarin, sa bills. At ipinakita rin ang laman at loob ng kanyang condo unit na ang liit na nga ng unit pero madumi, makalat. Kasi yung mga tao po doon nakasama niya, kagaya po nung kapatid ni Michelle, kapatid ni Michelle yung Chubby Chubby, at itong asawa ni Michelle ay supposed to be sila ang mag-aayos, maglilinis doon, pero makikita natin makalat. At eto na nga binablog ni Tekla yung kanyang mga bayarin
na ang lalaki nung Meralco Bills, na lahat po, si Tekla po ang nag-shoulder ng mga bayarin na yan. Nakapisan po sa kanyang condo unit yung kanyang ano bang tawag doon, hipag, kapatid ni Michelle, kasama yung asawa. Ayan. At sa isa pang vlog, napansin ko rin na nung bago-bago ang YouTube channel nitong si Tekla ay naghahanap siya ng parang watch hour and then viewers. So gusto niyang mag-vlog para sa kanyang watch hour daw. Parang live stream. At mapapansin na tinututok niya sa kanyang asawa. Gusto niya namang i-introduce, ipapakilala si Michelle. Nakita natin yung kamay na nagtatakip ng camera. Ayaw niyang magpakita. Ayaw niyang ipakita yung kanyang mukha. At sinasabi nga rito ni Tekla na, ano ba tong asawa ko? Rebelde yata eh. Kasi gusto niya namang ipakita. Alam nyo guys, doon pa lang sa aking opinion lang kapag gaganon ang asawa mo at gusto kang ipakita on cam. Pwera pa dun sa mga nabanggit ko kanina, ano na yun indication yon, pagpapakita na mahal mo. Pero ito, si Michelle, panay ang kanyang resist. Ilang capture dyan coming from the video na ginawa ni Tekla na talagang pinipigil niya na wag makikita ang kanyang mukha. Kaya nga binibiro ni Tekla na ano siguro itong misis ko rebelde, pero sinasabi niya doon na ito ang misis ko, ang ganda. Ayun, ganon, 'di ba? Kaya pinapakita niya sana, pero tinatakpan naman ni Michelle. At eto na nga guys, nagtaka ko mga ka-channel, bakit bigla-bigla kung ang sinasabi ni Michelle private ang kanyang buhay, kaya't ayaw niyang ipakita ang kanyang mukha dun sa live ni Super Tekla, bakit nandito siya ngayon sa kay Rapi Tulfo, kay Idol Rapi, para ilapit at magreklamo? At eto nga, yung video na yan, sinusuri doon na parang kamakailan lang ginawa. Kung matagal na sanang ginagawa, sana marami siyang video, pero ilan lang po yan, parang iisa nga lang po, pare-pareho. Okay, kilalanin naman natin yung kinilang ini-stayhan. Ito po yung condo unit, labas. Ayan po, nung minsang vlog ni Donita Knows, ang kaibigan ni Super Tekla, na dinalaw siya sa kanyang condo unit. Ito yung binabanggit ni Michelle na walang ginagawa etong si Tekla, kundi ang mag-vlog sila ng mag-vlog. Syempre naman guys, sa kasalukuyan, alam natin na yung pagbablog ay maaaring makatulong sa atin, di ba? Kikita po yan dyan. So, eto na nga, pinasok ni Donita Knows ang bahay o ang condo unit na inuupahan ni Tekla para sila nga ay magsagawa ng vlogging nila na i-upload doon sa kanilang tandem na channel. Meron silang tandem channel, si Tekla at si Donita Knows, magkaibigan sila. At makikita natin kung may kalat doon sa previous vlog ni Tekla. Pagpasok naman dito ni Donita Knows, punong-puno ng ayun po yung mga ka-channel, parang unorganized yung kanilang bahay. Take note, nandun sa may katabi, naghuhugas, may ginagawa yung asawa ng kapatid ni Michelle na si Shabby Shabi. Ang liit na guys ng unit, hindi pa ba natin yun maayos? At si Tekla naman ang nagtatrabaho, lagi siyang wala sa unit. Sana yung unit inaayos nila. Nakita naman natin, tingnan nyo pa, yung kawali nandun pa sa lamesa, may kalat, may nakatumba pang coke, may egg tray na walang laman, unorganized. Kapag condo unit, sana maliit ang space, sana inaayos natin yung mga bagay-bagay na nandun para hindi siya crowded, para hindi siya sisikip tingnan. Pero ito po guys ang itsura. Okay, anyway, gusto ko rin ipakita na good provider talaga itong si Tekla. Actually, dyan sa video na yan, gagawa nga silang vlog ni Donita at magwi-withdraw sila nung sweldo ni Tekla coming from Channel 7. Kaya po sila nasa ATM machine. Ayan, nagkakasayaan po sila dyan. At
medyo malaki-laki nga po yung pera na yan. At makikita natin na talagang hindi nagkukulang from pagbabayad ng bills. Tapos ang bigas pa, nakita ko doon, magandang klase ng bigas. How come nasasabihin ginugutom sila ni Tekla? Ayan po. At sa mga sinabi nga po o pahayag ni Donita Knows, ang katandem o kaibigan ni Tekla, sinabi niya ang pagkakakilala niya kay Tekla at kay Michelle. Na ang opinion niya naman, magsasalita si Tekla pero hindi po ngayon sapagkat may pinangangaalagaan na kontrata itong si Tekla sa kanyang network. Kaya po nung ipatawag si Tekla ni Raffy Tulfo, Idol Raffy, ay hindi po siya nag-respond sapagkat according sa kanya meron siyang inaalagaang kontrata at sinusunod niya ito, bawal pang magsalita. Ayan guys, isa rin po sa ipinakikita dyan, yung sasakyan na nabili 1 year ago, brand yung sasakyan na napundar ni Tekla. Kaya, para po sa akin, good provider naman dito si Tekla. Ano guys? Ngayon, hanggang dyan na lamang ang ating pag-uusapan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Bicolanang Maestra Oragons, please subscribe and click the bell button. And abangan nyo po ang susunod kong vlog. Continuation po nitong Tekla issue. Okay? Thank you so much.